Hindi ako nahihirapan kasi pagdating sa mga trabaho, kahit wala ako, may tiwala ako sa kanila. Tuloy-tuloy ang trabaho nila. Yun ang maganda sa tauhan mo. Dapat may tiwala ka sa Hi kanila. guys, welcome to our YouTube channel, The Seniors Agri Farm. Kaninang umaga, yung mga tao ko, doon kami kanina gumawa. Kasi yung dike dyan na ano ng tubig na slide. So, pinagawa ko ulit. Ayan, yari na. Tapos, ito naman, ginagawa namin, recraft namin to. Para, ang purpose ng recrapping, para yung tubig, hindi madali masira yung mga dike, yung ginalabasan ng mga tubig. Na, doon naman, sa unahan naman, doon sa bungad, ano naman kami doon, may refrap naman kami doon kasi maliit yung nadaanan ng tubig, so bawasan namin, lakihan namin yung drainage para yung magmalakas ang tubig, hindi babara. Yun yung ginagawa namin. So ngayon, mga bukas, lagyan na namin ito ng tubig kasi hindi na ito masira. Na isirado na namin yung mga ano namin, yung mga culvert namin na ginawa para matubigan ito. Yun. Kasi ang problema, tingnan nyo guys, so, yung ano, walang tubig dito. So ang yung palay, hindi mataba kasi walang tubig. So ngayon, tingnan nyo guys, so, yan o, may tubig na. So meaning, hindi na babalik sa dati yung lupa ko na hindi maganda. So pagandihin ka to. Kasi malawak na. Tingnan nyo guys, so, nung una kung nakita ninyo, nung una, kung sino, siyempre hindi nyo nakita. Kung may nakakita naman dito, nung una, mataas dito ang bukid. Dito sa gitna, mataas. Yung ginagawa ko, pinabuldos ko. Kaya maraming mga, ano, mga, yung sapa sa amin, yung mga creek. Maraming creek dito. So doon ko, pinapunta yung mga lupa. So ito na. Kung makita nyo, malawak na ang aking palayan. So sa bandang huli, marami na ang aking kikitain dito. Kasi maganda na. Pag may, pinaka-importante kasi sa palayan, may tubig. Kasi pag gusto mong pinapasokan ng tubig, madali lang pag ang mga ano mo, ang mga drainage mo, medyo maganda. Yun ang importante sa ano sa palaya ng sa uma. So yun lang guys, susundan niyo ang susunod naming mga vlog. Sundan ninyo, kapag subaybayan ninyo yung ginagawa ko dito, yung aking YouTube channel, The Seniors Agri Farm. Bye-bye! Thank you!
So, hindi naman ulan. Malakas na ulan. Ayan na. Nagawa ko, dalawang trapping, hindi pa ito masira. Next na trapping, ito pa rin ang gamitin ko. Ito mga bulok. Dapat na sigurado ang ginagawa mo sa project mo. Para yung ikot ng pera mo, hindi ka sayang. Halagahan ng pera mo. Hindi na isang traping lang, sira. Sira naman, natabawa ka naman ulit. Ito siguro, mag-repair lang siguro ako pa dyan. 10, 15, 20 years. Siguro hindi pa ito. Okay. Iba na. Tapos, next mga step, ganito na. Yung ano ng Lisa Gio. Makahoy kung kahoy. Yun yung maliit pa po. Hindi na po ng 12 years old. Tumutulong ako sa tatay ko. Ito makalaman ko yung lupit sa farm. Ano pa kinabangan ko lang ngayon. Hindi ako nahihirapan. Okay. Saro mo ka na. Ano ang gawin mo? Yan. Gawin yung mga bata to. Sinabi ko lang yan gawin. Alam na nila. Hindi hirapan sa kanila. Na tulog ng mga trabaho. Galing sila. Galing sila matuto. So, si Homer, ito ang aking dalawa sila titong night hunting sa aking farm. Si Homer at si Dewey. Si Dewey, pinsan ng asawa ko. At si Homer, pinsan ng asawa ko. Si Dewey naman, kamag-anak ko. So, hindi ako nahihirapan kasi dating sa mga trabaho, kahit wala ako, may tiwala ako sa kanila. Tuloy-tuloy ang trabaho nila. Yun ang maganda sa tauhan mo. Dapat may tiwala ka sa kanila. Sabi ko nga kanina, pag mag-click itong ating mga plano ng farm, pag tuloy-tuloy yung improvement, sabi ko kanina, kayo, yung priority ng mga tao na kasama ko dito sa ating farm. Salamat sa kanila. Para makatulong, may trabaho sila araw-araw. Kaya ginagawa ko hindi lang sa aking sarili. Gumawa ako ng mga mabuti kung paano ako makatulong sa mga tao. Kasi itong lugar na ito ang bilang marker ng mga tao dito pagdating summer. Pag summer time, walang tubig.
dito sila pumupunta kasi may malalim dito na tubig. Dito diyan na sa baba. So dito yung mga tao pumupunta dito, naglalaba, dito naliligo. So parang may ano nito, may Tourist spot. parang tourist attraction na. Araw-araw, marami na ditong taong pumupunta para dito maligo. Yung mga doon sa kabilang lugar, dyan, sa kabilang lugar lang dyan, sa Tiyak. Yung mga, iba dyan, mga ano namin, mga kamag-anak namin. So, unti-unti kong inapagawa dito. Ano lang, parang panang muna yung 1 meter nga simento na parang di sila mahirapan magpunta dito. At saka ang mga daanan nila, ginaano ko na, ginalinisan ko. So, maganda na dito, magpunta sila dito. So, yun ginagawa ko. So, parang ma-feel nila na yung mga ginagawa ko, ako ay makapasalamat sila sa akin. Yun. Wala akong hinahangad na ano mang ibalik nila sa akin. Basta't ako lang sa sarili ko na makatulong ako sa kanila. Yun lang ang hangad ko sa sarili ko. Malaki na ang gastos ko dyan. Ito lang. Ibalik yan. Ibalik yan. Makapasalamat yung mga tao na makadaan dito. Ang maganda na. Kasi maraming gumagamit eh.